sa hirap. Iyak po sa kandali ng mga kapalindirin. Kasama ko niya ko yung kapag. Nangyayapay na rin sa galit. Nangyayapay na po ang oras ko. Ang oras ko kasi. Ano yan na nabulpit ni Gasa? Talagang mamiss mo na masama. Di ba pagking nasa? Diyos ko! Kasano kami may tara na panawag? Kasano? Diyos ko! Diyos ko! Ang sabaling mapagkamahal ng gilaing siga. Mga siga kati, espalin na kami, o Diyos ko, o Diyos ko. Kayan, ang naasi o Apo Diyos, haan panoonan ng nama, at baru apalagulugi. Intalun, agaramit tibanga.